Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Kalbo! Magandang hapon sa inyong lahat mga kabisyo at welcome na naman po dito sa pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo ang EDSA! Saya, clap your hands. Ang saya, clap your hands. That's right mga kabisyo, syempre hindi lang po ako nag-iisa, not one, not twice, but tatlo. Kaya nga, tropang EDSA ang makakasama po ninyo. Syempre pinangungunahan po yan ng apakatalino sa lahat, nakakagigil. Wow! Walang iba kundi si... And then attender pero juicy pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama din po the prodigy of Tanghenyo. Inyo pong abang lingkod, Diego Bandido! pag may buhok, ano? Ha? O tama, hindi ako yan. Aragoy! Maluoy ka! Siyempre, hindi din po makukumpleto ang tropang EDSA pag wala po itong napakakulit at napaka-cute! Wow! Ang apo ni Tanghenyo, ang tanging nag-iisang si Duday! Ay, Duday, say hello. Batiin mo yung mga angkol mo. Hello po sa inyong lahat po. My name is Duday and thank you po for listening po sa Love Radio. At syempre sa lahat po ng mga angkol, magandang hapon po sa inyong lahat. God bless you all po. I love you po. Uncle Diego, kaninong pagkain po yung nandito? Ayan ka na naman Duday. Pag hindi sa'yo, wag mong gagalawin. Pabihira naman Kasi po Uncle Diego, nagugutom na po ako. Kasi wala pa po akong kain kanina. Ayaw niyo po akong pakainin. Ayan ka na naman, iniiyakan mo na naman ako Aray! Ay, peste kang kalbo ka. Bakit mo pinaiyak yung apo ko? No. Hindi ko naman pinapaiyak si Duday. Ang sinasabi, tinuturuan ko lang nang tama yung bata. Hindi yung pwedeng kukuha na lang basta gusto niyang kukunin. Hoy! Hoy! Duday! Huwag mo na pinipindot mo dyan! Pambihira naman Ay! Kasi po nagugutom na ko Uncle Diego. Pindutin ko na lahat dito. Bahala ka na dyan. Nagugutom na ako. Hindi na ako pakainin. Ay! Teka lang! Ay! Pambihira naman. Sige na. Ibibili kita ng pagkain. Pabihira pala to Parang piranha ka, nagwawala pang hindi nakakain. Pasensya na mga kabisyo Simula pala ng programa namin, parang nakahihirapan ako Ang hirap po pag tatlo kayo, promise. No. Aray! Ay, bakit? Nagre-reklamo ka? Hindi naman sa nagre-reklamo. Manong driver, kung alam nyo lang yung totoo, apakahirap pag tatlo kayo.
naman, yung nagtatalo ka sa sarili mo. Ginusto mo yan, kalbo, di ba? O, sige na, Tang. Para kumalma na ang lahat. Okay? Kalma na. Ako na bahala kay Duday. Hindi ko napaiiyak yung bata. Pambihira naman, oh. Anyways, Manon Driver, salamat naman at napangiti kita. Maging isa pasahero mo. Isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat. On a beautiful Monday morning. Ay, morning pala, hapon pala. Kita niyo, morning ang sinasabi ko. God bless you all. Tuloy-tuloy po ang tugtugan natin. We got 36 minutes after 5 o'clock in the afternoon as I bring you all the biggest and the hottest hits dito po sa programang EDSA. We got folk, rock, and country music coming right up to you. Let's go! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!